natin sa ating Mr. Philippines International on September 2023 held in Bicol. And of course, the winner will be going to Malaysia on September as the same, right? Wow! Magandang hapon po sa mga bisita natin and of course sa mga nasa labas. Come and join us. Let's witness the Mr. Asia Pacific Pangasinan Philippines brought to us by Apollo Event Production. I'll be your host from the #1 radio station in Dagupan, ang napapakinggan mula alas 6 hanggang alas 9 ng umaga, DJ Darling Lloyd from Yes, the Best Dagupan. Hello everyone. Right now, to entertain us at habang hinihintay natin ang ating mga candidates and their massive introductions together with their performance, we have here some special guests to entertain us. Ladies and gentlemen, the second place winner of the Star of Pangasinan Champions, Mr. CJ Kawile. Ayan, good evening po sa ating lahat. At mukhang ulan po. So, by the way po, I am CJ Kawili and I am from San Jacinto and I am the second place of the Star of Pangasinan Season 2 ginanap po last year. So, by the way, I will gonna sing Kulang Ako Kung Wala Ka by Eric Santos. Nag-iisa at hindi mapakali. Ibang-iba pala pag wala ka sa aking tabi. Pinipilit kong limutin ka, ngunit di magawa. Sa bawat kong galaw ay laging hanap ka. Nag-iisa ang isang kagaya mo na nagmahal at nagtiyaga sa isang katulad ko. Bakit nga ba di ko man lang nabigyan ng halaga? Nagsisisi ngayong wala ka na. Kulang ako kung wala ka. Hindi ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kayang mag-isa. Puso ay pagbigyan. Kulang ako kung wala ka. Nag-iisa at hindi mapakali. Ibang-iba pala pag wala ka sa aking tabi. Pinipilit kong limutin ka, ngunit di magawa. Sa puso ko'y wala kang kapalit. Kulang ako kung wala ka. Hindi ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kayang mag-isa. Puso ay pagbigyan. Kulang ako kung
wala ka. Oh, oh, kulang ako kung wala ka. Hindi ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kayang mag-isa, puso ay mabigyan. Kulang ako kung wala ka. Kulang ako kung wala ka. Ayan, sana po nag-enjoy po kayo dyan habang kumakain at sana po nagustuhan po ninyo yung hinandog kong kanta para sa inyo. So, welcome po sa lahat po ng audience po na nandito. So, ngayong gabi po ay magaganap nga po ang press presentation po ng Mr. Asia Pacific Philippines Pangasinan 2023. So, unang-una po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat kay Sir Apollo Smith kung saan binigyan niya po kami ng opportunity para mag-perform po dito sa 8th Street and para masuportahan po namin ang Mr. Asia Pacific Philippines Pangasinan. So, next song ko po, sana po magustuhan po ninyo. Kahit hindi po Valentine's, ang kakantahin ko po ay Your Love po. You're the one who never let me sleep. Through my mind down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you by my side, I'm in ecstasy. 'Cause I am all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel too warm inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. 'Cause I am all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom a morning. Your love is like the sun that lights up my whole world.
feel the one inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Tu amore, tu amore, tu amore, yeah. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill Ayan, thank you so much po. So, another performance will be given by my colleagues in Apollo Smith Production, the first runner-up of Star of Pangasinan Season 2, Alyssa Eraskin. Good evening everyone! Sana po nag-enjoy po tayong lahat. First of all, gusto ko pong magpasalamat kay Sir Apollo for once again trusting in our talent. Sir, thank you so much po. Ayan, sana hindi po kayo magsawa. So for my first song, this song is a very beautiful Broadway song that tells us about the beauty of dreaming. So sana po magustuhan po ninyong lahat. I close my eyes and I can see a world that's waiting for me that I call my home. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy. They can say I've lost my mind. I don't care if they call me crazy. We can live in a world that we design. And every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. There's a house we can build. Every room inside is filled of things from far away. Special things I compile, each one there to make you smile on a rainy day. They can say it all sounds crazy. They can say I've lost my mind. I don't care if they call me crazy. Run away to a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. Think about the world could be a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. However big
dreams are keeping me awake. I think about the world can be a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. For the world we're gonna make. Thank you so much po. Ayan, so for my next song, ito po ay ginamit bilang official soundtrack po ng aming newly released film under HCA Production. Written and directed po by Direct Harvey C. Aquino. And this is titled Lobo. And sana po soon, magkaroon po kayo ng chance na mapanood po ito sa big screen. Ayan, sana po magustuhan po ninyong lahat. Hanggang may kailanman, kahapon at ngayon ay may bukas na taratnan. Hanggang may kailanman, ang bawat sandali ay panahon nilalaan. Hanggang ako'y kailangan, hanggang ikaw ay nariyan, ako't ikaw, hanggang may kailanman. Hanggang may saan man, ang dito at doon ay may landas na tagpuan. Hanggang may kailanman, ang bawat alaala ay ating pagsaluhan. Hanggang sa kalungkutan, hindi kita iiwanan. Kasama mo hanggang may kailanman. Kailan pa man sa'yo lamang magmamahal. Kailan pa man mangangakong magtatagal. Mula noon hanggang ngayon, ikaw lamang. Ako para sa'yo hanggang may kailanman. Hanggang sa kalungkutan, hindi kita iiwanan. Kasama mo hanggang may kailanman. Kailan pa man sa'yo lang magmamahal. Kailan pa man mangangakong magtatagal. Mula noon hanggang ngayon,
so much po. Ayan, so for our next performer, the pride of Pangasinan, let us all welcome Kuya Renz Robosa. Ayan, good evening po. Grabe, ang hirap sundan nun. Palapakan naman po ulit natin si Miss Eliza. Ayan, so good evening po sa ating lahat. Ayan, sana nag-enjoy po kayo sa mga songs na binibigay po namin ng aking mga kasama. By the way, I'm Renz Robosa. Isa din po akong product ng Star of Pangasinan by Sir Apollo Smith. Star of Pangasinan Season 1. Ayan, so ito pong first song ko ay kung alam nyo po, pwede po kayong sumabay para po ito sa lahat ng mga pinagtagpo pero hindi tinadhana. Okay, sige. Para po sa inyo lahat. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado, tinuloy natin ang ating ugnayan. Ngayong naubos ng kwentuhan, nagsimula ng magsisihan. Lahat ay parang lumabo, di alam kung saan tuntungo. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang di na umasa, hindi naniwala, hindi tayo pwede. Pinagtagpo pero di tinadhana, hindi nga posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan, suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Kay bigat na ng damdamin, bakit di pa natin aminin? Dahil sa una pa lamang, alam nating wala tayong laban. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang di na umasa, hindi naniwala, hindi tayo pwede. Pinagtagpo pero di tinadhana, hindi nga posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan, suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede dahil una pa lang, alam naman nating mayroong hangganan at
kahit ipilit hanggang dito na lang, dito na lang. Hindi tayo pwede pinagtagpo, pero di tinadhana. Hindi nga posible ang mga puso'y wag nating pahirapan. Suko na sa laban, sukong-suko na ako sa laban. Hindi tayo pwede. Thank you so much. Grabe yung hugot. Ayan, pero ayan, nagustuhan niyo po ba? So, before I sing my next song, of course, maraming salamat po ulit kay Sir Apollo Smith for having us po tonight. Ayan, so after po naming manalo sa Star of Pangasinan, talagang sinuportahan niyo po kami. Ako po, nung lumaban po ako after Star of Pangasinan, and then nung lumaban po ako ng The Clash, talagang nandyan po siya para sumuporta po talaga sa amin. So, maraming salamat. Sa mga bagong dating po, ayan, pasok lang po kayo dito dahil sandali na lang ay makikita na po natin yung mga candidates ng Mr. Asia Pacific Philippines Pangasinan 2023. Ayan. For my next song, medyo hugot song din po ito. Ayan. So, ayun, kung alam nyo rin po yung song, you can sing along with me po. So, here's a song by Morissette para po sa inyo lahat. Okay, sige. Umiiyak gabi-gabi, walang tinig na naririnig, nakikipaglaban sa digmaan na talo na. Hanggang kailan talo na, pagod na. Akala ko ika'y sa akin pa, pero hindi na pala. Wala na nga ba talaga? Naglalagalag sa kadiliman, naliligaw, nalilito. Ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pagkakahimlan, sa dibdib ko'y parang may nakatagan. Walang kasing lungkot, walang kasing sakit. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ng sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw, kung kalungkutan ko'y kaligayahan mo, kung pagkagapos ko'y paglaya mo, kung ang sugat sa puso, kung siyang lunas dyan sa puso mo, paano na ako paparaya pa? Papakawalan na lamang, bakit ang buo sa loob? Pinanghihinaan na ng loob. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ng sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw, gusto ko nang bumitaw.
namang nakikinig. Walang magandang pupuntahan, kailanman ang maling pag-ibig. Kaya ngayon pipiliin ko muna ang aking sarili bago magmahal muli. Magmamahalan pa kaya, magmamahalan pa kaya tayong muli. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa ba siguro? Kalaban ng sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw, gusto ko nang bumitaw, gusto ko nang bumitaw, bumitaw, bitaw, gusto ko nang bumitaw. Pipiliin ko ng sarili, bibitaw, bibitaw na. Thank you very much. Ayan, so siya po ang pinakabagong champion ng Takayan na Dayo 2023 sa kids category. At I'm so happy na invite din po siya ni Sir Apollo, and he's also one of my newest students sa RRMP, sa Renz Robosa Music Production. So sana po ay i-welcome po natin at panoorin po natin. Bigyan natin ng masigabong palakpakan. Please welcome from San Nicolas, Pangasinan, Mr. Sean Hendrix Agustin.
Naimbag na rabi, kada kayo amin. Ako po si Sean Hendricks T. Agustin. At gusto ko pong magpasalamat kay Sir Apollo Smith. At ang susunod ko pong kakantahin, ito po yung winning piece ko po, na kinanta ko po sa Takayan na Dayo. At ang title po nito ay Lipad ng Pangarap. Ng iyong paghayo, ang pangako ng walang hanggang bukas. Papaunwan sa'yo'y hati ng puso, abutin na pangarap at ang buhay ng wagas mong pagsisikap. Pagulatid ng bayan nililiyag, kapalit ang dalamhati't paghihirap. Pagangat ng kabuhayang marilay, ipalit mo ang hangganan ng langit. Sa ulap ng pag-asa iyong makakamit ang tagumpay na bunga ng iyong pagpupunyagi. Pangarap ng inang bayang Nakapugay sa makabagong bayani, ang buong bansa'y nagpapasalamat. Ingatan mo ang lipad ng pangarap. Umaasa sa'yo ang bayan mo, naghihintay na kampi mo sa tulong ng lahat ng iyong pagmamahal. Ang tamis na dulot ng iyong Philippines! Naku, may nag-aantay for you ha. Palakpakan naman natin. That's Hendrix Agustin. Yeah, parang last month lang yun ha. Last month or last 2 months ago. Napakagaling. That's Hendrix Agustin. And of course, we have CJ Kawili. Wow! And Eliza Eraskin with Rance Ruther Robosa. Still, we're live sa mga besties natin at sa mga kababayan natin. We're live pa rin here. The presentation of our Mr. Asia Pacific Philippines Pangasinan 2023. Wow! And I think, ayan, mukhang may nagsasamgyup na, may mga drinks na ba yung iba? Yes, before we proceed to our presentation, folks, I would like to acknowledge the presence first of our good friends here right now supporting Apollo Smith. We have our municipal administrator here in Mangatarem, Honorable Aldwin Pasion. Hello, sir. And good evening, together with Dr. Pasion out there. Isang kaway naman dyan, sir. Ayan. And of course, a good friend of Apollo Smith,
Ma'am Carol, Garlit, and friends. Palakpak naman dyan. Kumusta kayo dyan? Okay. And also, kasama natin dito ang ating Miss Gay Pride 2023 Queen, Joanna Santos. Parang gusto ko, bago ko i-present yung ating mga Mr. Asia Pacific, pakinggan natin si Joanna. Joanna Santos, how's your experience with Apollo Smith production? May we call on our 2023 Gay Pride in mga Terem, or Gay Pride Pangasinan Queen, Joanna Santos. Wow, it's been a long time. Parang kailan lang yun. Pumunta ka na ba ng Singapore? Yes, ikaw lang naman ata ang nag-uwi ng trip to Singapore and stay in Marina Bay, right? Yes, indeed. Okay, since it's a Mr. Asia Pacific Philippines, and your message to our colleagues right now. Come on over. First of all, good evening, and of course, thank you so much to Mr. Apollo Smith, of course, for giving me such a wonderful opportunity. Since that day that I won Miss Pangasinan Gay Pride, everything really has changed because it is a different pageant from all the pageants that I have been through. Now, my message to all the candidates, of course, to the aspirants, just be yourself and enjoy the competition. And always think that your greatest competitor is always yourself. So, ayun lang. Thank you so much, Thank you. our Miss Gay Pangasinan Pride 2023 Queen, Joanna Santos. And we're all set, ladies and gents, live here at It's Street. Our Mr. Asia Pacific Philippines Pangasinan 2023 in their presentations. Good evening, everyone. My name is Charlie Bagobe, 24, representing Alaminos City. Alaminos! Let's go with Mr. Asia Pacific Philippines, Bayambang. Good evening, everyone. I am Christian Joy Ricafort Quijalvo, 28, proud to represent my home, my town, my place, where you can see the tallest bamboo statue in the world and the longest barbecue grill, where the best things happen, Bayambang! Mr. Asia Pacific Philippines, Bayambang. Sabi ko ito! Next we have Mr. Asia Pacific Philippines, Binmalay. Hello mga taram, this is Jonathan Di Guzman Calamyong from the Aquaculture of the North, Binmalay! Mr. Asia Pacific Philippines, once again, Binmalay. Another one from Binmalay. Good evening.
I am Reverend Zay Mortera Cerezo, 21, all the way from the seafood capital of the North, proudly representing the municipality of Binmalay. Mr. Asia Pacific Philippines, Binmal. And this is an opportunity where I could share my advocacy. Hello everyone, I am Aaron Prince Jumo Dumagas Barbero, 18, an incoming college student taking the Bachelor of Science in Tourism Management, representing my home, my municipality, representing the first-class municipality in the province of Pangasinan, and from the Puto, capital of the Philippines, Bayan ng Calasiao. Mr. Asia Pacific Philippines, Calasiao. Masantos Yalabi at Sakayanamin. My name is Jason Inigo Onza Gutierrez, 23, from Bangus, capital of the world, Dagupan City, Pangasinan. And sana ngayong gabi, matagpon ko na ang babaeng bibiyag sa aking puso. Mr. Asia Pacific Philippines, Dagupan City. Good evening, everyone. I am Cesar Anthony Bales, representing the Pilgrimage of the North. Viva Manawag! Mr. Asia Pacific Philippines, Manawag. Asia Pacific Philippines, Mangaldan. Naimbag nga rabi kada kayo amin. My name is Lorvin Balatero Galion from the one of the first class capital of Pangasinan, Mangaldan. Mr. Asia Pacific Philippines, Mangaldan. Good evening, everyone. My name is Noel Peter Senya, 24, representing Mga Tarem. Mr. Asia Pacific Philippines, Mga Tarem. Juan Miguel Clemente, 21, Rosales. Mr. Asia Pacific Philippines, Rosales. Jacinto.
John Rick Pacheco Macaraeg, 22, from the oldest municipality of Pangasinan, the home of Malinac Laylabi folk song, and the great Vicente del Prado, proudly representing Aliguas, San Jacinto. Mr. Asia Pacific Philippines, San Jacinto. Mabuhay! I am Jamshanel A. Kabuang, 20 years old, hailed to represent the home of Canon Festival, Pasimbalo, Urbistondo. And another Mr. Asia Pacific Philippines. Jinggoy Palisok, 23, from the municipality which has the biggest tunnel light in a town plaza, and when Canon Festival is celebrated, Orbistondo. Another candidate for Mr. Asia Pacific Philippines, Orbistondo. Good evening, ladies and gentlemen. Standing in front of you is none other than Ronan Legaspi Mendoza, representing the municipality where Rice Cake Festival is celebrated, Orbistondo. Pangasinan 2023, Alaminos, Charlie, Bayambang, Mr. Christian, Binmalay, Mr. Jonathan. Another one from Binmalay, Raven Day, from Calasiao, Prince Jimuel. From Dagupan, Jason Inigo. From Manawag, Cesar Anthony. From Mangaldan, Lorvin Galon. And from Mangatarem, Noel Senya. From Rosales, 1. Magandang gabi mga tarem. Ayan, so once again, nandito na po ang Paul Smith Production na magbibigay sa inyo ng kakaibang paligsahan, Mr. Asia Pacific Philippines Pangasinan. Ito po ay hindi lang po basta-bastang pageantry, male pageantry. Ito po ay pang-international pageant. Okay? So sana po, tulungan po natin ang ating mga young gentlemen, na nakikisalamuha dito sa ating timpalak na ito. So, mga supporters ng ating mga candidates, please continue support your candidates, because they have the dreams, they have the passion to light their ambitions, Kung kailangan tulungan natin sila. These are the representative of different municipalities, the pride of Pangasinan. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagbibigay ng support sa ating mga nagwagwapuhang mga binatang ito. So sana po, supportahan po natin sila sa kanilang journey. What would be the transformation of these young gentlemen for 3 months? Titingnan po natin. So nakita po natin sila ngayon, makikita po natin sila sa July, and of course, sa grand finale kung ano ang kanilang maipapakita pa. Okay? So sana, we have to continue to support these young gentlemen all over Pangasinan. So sa lahat po ng municipality, public officials, this is the time for you to help your male candidates na hindi lang po pang female, pang gay or whatever.
please support the male pageantry in Pangasinan because they will be the ambassador of our nation. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat. Give us an inspirational message before we go on with our party for tonight.